If you haven't subscribed to my channel, Colin Vlogs, please subscribe so you don't miss the latest trending music remix. I hope you enjoy and stay tuned. Sakit na tiyayan mo, kainin ko barang arakot mo. Sa pagkuman, tama langit mo, tiyang turong lugar ngayon ko. Biyang ko, kaniyan ay iling ko, kapag ang daya panawin di kawan mo. Sa pagkuman, nakarasang kuting mong ayat ka.
amis mo, burburan pa'y barukong kabutbuteng, day talangam, patitirong na pandakalisyan. Nuadakan, ti kaaduan, talyawen da tapustura. Kaaduan na babae, arapap da katrabii. Day tamat, so abagi, kaay ayuda apermi. Ngemanyan, akitut mi, tilaing mua ng pili. Nakasarak ka tay babae, anang perdi kinalalaki. Sirok ni pandiling, kinalalakim nakaduling. Aglaba ka nagkupin, agaw awir ka pa'y tiupin. Agplansya ka nagsagad, agpisok ka nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti ka pipili. Adugan pinas pasangit mo, inararen sa pinanawan. At dapay pinagsamal na mating nga ikalaysan. Arik na pa'y ket nadalisam, inalampay anina. Anya ita tirupam nakasarak sinat na bakna. Sirok ti pandiling, pinalalakim nakaduling. Aglaba ka nagkupin, agaw awir ka pa'y tiupin. Agplansya ka nagsagad, agpisok ka nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti ka pipili. Nagmayat, abuyain, tabagin pa'y ti agpalengke. Agugas, tinanganan, kaya nagsibog te mas masetas. At damit tay makibarbartek ka, ngem kalat nga agtaray ka. At daytan, titudo, tas ang lapay kumabasada. Sirok ti pantiling, kinalalakim nakaduling. Aglaba ka ng upin, agaw awir ka pa'y tiupin. Agplansya ka nagsagad, agpisok ka nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti ka pipili. Daytat naganap mo, iti ka pipili. Patuglan Dino abagas pinapagpiriang Dina kabailangan at tuluyan ti agya Palangin sa luyot marungga Pangalda, pangaling, pamigan Ibayen makaangon Itinalanita Sikad na kaganing mapuksan Uping lakay bakit pinagtutungo Ang panunod ng kagawa Ang lirig-rigang kayo Hanayen niyo amin Ang kabailan niyo Ibango Kabibiyang ti Pilipino
Bayeng mga amon, ikinalanita, sikit na gandani mapugsa. Uping na kay pakitin ang tutubo, ang panunod ng ikaw, ang hilit-hitang kayo, anayen niyo amin, ang kabaylan niyo, ibango, kabibig ni Pilipino. Ay, napay ni Margarita, may paspas sa rupiki, may patpatukla. Siguro natay pairot, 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 sikit na dandanin mapugso. Siguro natay pairot, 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 sikit na dandanin mapugso. Sikit na dandanin mapugso. Bagis na ay nagsinsin ni Galon. Kenti agnanayon sikat manaraken ayat di mamaliweng biag ku taripatken alingagem ken taripatwen aging ganag tungpal kanen siksikan tulaeng indak ay ayaten wen ayat ko mamatika inapunuken ka tariki sa patak aging ganating gana tatapayain kuma nagsapataan ta iti tunggal maysa biag kumamatika alingagem ken taripatwem aging ganat tungpal tanem siksikan tulaeng innak ay ayaten alingagem ken taripatwem aging ganat tungpal tanem siksikan tulaeng innak ay ayaten wen ayat ko mamatika kinapudnuken ka tariken sa patak aging ganating gana ket tapayaen kuma nagsapataan ta iti tunggal maysa
biag kumamatika. Alingagem gentari patwem aging ganat tungpal tanem. Siksikan tulaeng inak ay ayaten. Alingagem kentari patwem aging ganat tungpal tanem. Siksikan tulaeng inak ay ayaten. Itiada asapo na tilalaki manangin mun kani bakit na nang nangruna no atang makaliw na ka-text late when to kasar sarita na mabantul at pa-text sa kanto wala nusumang baby bakit na sumatin na isumite pagrupyanet di apatan kaasin ni babae kung isukit kapilit na mapay si kalagay ket saan metakas jay lumaminsan kan siya kayet tay maupay dinig sa nagtinay ayatin napulos matjajak makita nagimun kakaliyak na siya tay kurso na
na nang nangrunano at ang mapaliunan. Ka-text ni wenu ka sa sarita na mapantun ang partek sa kantuwag wala na sumangpit ni bakit na sumatit na isumitin pagrubyanin di apat ka kaasin ni babae nung isukit kapilit na ngepapay si kalagay ket saan metakas jay lumaminsan kan siya payin tay maupay pinagsamit din ay ayatin tapulus metadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na dadan at pagsasaong ati imutan tani ayat ngem numasobraam ayan na yakin maragrap itay ngarot liklikan talabes sa panagkatam tapno na yan ayat ken kumayan ngem mapay si kalagay ken saan metakas jay lumaminsan kan siya payin tay maupay pinagsamit din ay ayatin tapulus metadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na dadan pinagsamit din ay ayatin tapulus metadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na dadan. Man ilibak, lugar anak panak pagraragsakan, apapapanak pagdidigusak na palaus sa ragsak nalawa a kanal, apagbat batukak no ilumlum ko, daytoy subsub ko ramanat na abgad na banglo at dami na nga na abuting nga na nalawa a kanal naglawlaw tileta nalawa a kanal apagdigdigusak pagpaupawak ng runano bigigat no itirabi ikat agmamayatak nalawa a kanal di pagdiretsuak amuyo ka di ipakasarakan nalawa a kanal apagdidin namagan day diti sikreto kukwak lang nga bukbukod at tapay jay lawag paset na tilaod nalawa a kanal apagdigdigusak pagpaupawak ng runano bibigat no itirabi ikat agmamayatak nalawa a kanal di pagdiretsuak nalawa a kanal apagdigdigusak pagpaupawak ng runano bibigat no itirabi ikat agmamayatak nalawa a kanal di pagdiretsuak nalawa a kanal di pagdiretsuak. Bukas tangarap
siguro anasolik. Oray angot na medyo nalakas, isakol ko oray no napulbet. Kumot-kot doti mas nabagat, no itirari nakadilat, no itibigbigan na kaungap. Isulit ang bakit, ay ko mo natabilda. No itibildan nagungap, bigat at palaw bagay tatayman. No nalitem nagalis nga na agad, gagangelay takas na tramang tibildan. Malatay dalaya nga nangansim kaniya sa ginaw biyak ko matay kaya rigat ludikan makurus at ay pagtungpalan anan yung tapintas mo ay ngingutem launay ilet kumanay asanikwa nudam tengni katay agayat kaitan nakasad sa diwampay yan tangay at tuyak nagkarigagay malatay dalayak anangal simkaniyak sa ginaw biyak ko mantay kaya rigat ludikan makurus at ay pagtungkalak ananuan tapintas mo kainlingutem unay imet kumanay asanikwam lodam tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay anan tapintas mo ngayong ingutem unay imet kumanay asanikwam nodam tengni katay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay yan tangay at tuyak nga agkarigagay
kayat ko lakay itibiyag ko lakay dinaksak ko isu di kabalay ko akas apang pabigsa isu kalasag na luwag tuman aniyang tiperna agpatiwerwer nutumirada nabigsa metay ano mailu nabigsa metay nga akilaw iti presko lubumisungag sanap sa pagpanirpir na sumiba urayla nga aga ng sap aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karuba man nakibiyang hawan ti bibiyang iyo badasin niyo me tilakay akal ko lakay ikayat ko lakay itibiyag ko lakay dinaksak ko isu di kabalay ko akas apang pabigsa isu kalasag na luwag tuman aniyang tiperna agpatiwerwer nutumirada nabigsa metay ano mailu nabigsa metay nga akilaw iti presko lubumisungag sanap sa pagpanirpir no sumiba urayla na aga ng sab aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunadapay karuba man nakibiyang hawan ti bibiyang iyo badasin niyo me tilakay akal ko awan ti bibiyang iyo sumapul kay me tilakay akal ko Idikot ko ba ada bakit anaarit Ala, ada may sa abarong barungin uping pailaing nako, ada may sa abalay kainda ng nagukan tumingat rabii jay bakit nagkaraya wow, kunanay to'y bakit kaiyar aringing ana, paguntuan ng baro oray mamin siyam laeng apaw na ganaw, no di nagpagustuhan ay ipatay ko dahito'y alakad ng baro oray mamin siyam laeng kunada to'y baro kaisar sarita pagustuhan ka nana ngem kita ipit-pitwan san nga balikin ka tasigot na mano ka imsyak na agdama awan pa'y pasadas na inikwan na ginginit ni manong aking unik ni manang aking rabaw ay payong-iyong pay una na pay irigat na asing pakay uray lang nakakatay nakapulipay
Hindi cukot uban ada bakit anaarip. Ada may sa abaro barungin o pailaing. Ada may sa abalay kainta nagtagusan tumingat rabiin kay bakit nagkarayam. Unaday tuy bakit kaiyar aringing. Kagustuhan nagbaro uray mamin siyang laing. No di nang magustuhan ay ipatay ko day ko'y alaka din baro uray mamin siyang laing. Naganon dirikwan ng inginit ni manong akin unit ni manang akin rabaw ay payong-iyot bay yek una na bay tirigan na asin pakay uray la nakakatay nakaisip bay irikwan naging kinid ni manong aking unay ni manang aking rabaw ay payong-iyot bay yek una na bay tirigan na asin pakay uray la nakakatay nakapultit bay. Sunada inaramid ko para ka. Nagpupuni-punan dagitibal balikas makapukay sinumanamot siya. Sa kanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag kakuma. Tomay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangiten inaldaw tungayin kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparak sa kalaeng. Uray sinoti agdepa uray sinoti kumontra ilaban ko ayat ko ken ka. Uray pakatayak samsang idek no lagek di maguntod ka. Ayat nagbileg ka tuy pusok hinayawa ni adi abalasa sapay kumatain nagsumbata. Sapay kumatain nagsumbata. Dinggim mandungo ading kuday di sunada inaramid ko para ken ka. Nagpupuni-punan tagitibal balikas makapay sinumanamot siya. Sa kanam nga ta umayak amang harana di tataway wag tamdag kakuma. Tumay ko ibisikan hanek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayat hindi kanto pagsangitan inaldaw tungaing kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin tuwa kayat mo ipaay ko maparak sa kalaeng. Uray sinoti agdepa uray sinoti kumontra ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayak samsang idek no lagek di magunggod ka.
Ayat nagbileg ka, tuy puso ginayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagbileg ka, tuy puso ginayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagbileg ka, tuy puso ginayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Bakit man bilangan ay nalakay di ka matinaga, hanapik sapay tayo rin ng pangbabarakin kanti apat na irabikian salamsen nabarat arapok mo apay lakay nakisuksukan takseks mo nga ilam-lamig mo nabayagin na nalilata irabikian ang kinarita anat akyat tatalae naginayat yung katungkal tane gamitan ka lumakay ka napukawen kumakletan do'y langa agmenopos ako nada ang habaw kay no that umangay shows I went lakay di mo agambe kaput kinaare di ka pukawe kay di kari-kari asa siya tulae di ka ayate aging ganang tungkal kane. Alright, Ponce! Ay nalakay di ka matanaga, tanapik sapay tirik ng pangbabarakin kati apat ka tirabi iyan salamse nabarat arapok mo apay lakay nakisuksukan takseks mo ay lamlamin mo nabayagin na natinata tirabi iyan ang kinarita anak kakit tatalay naginayat yung katong paltane gamitan ka lumakay ka napukawin ko aketin ko'y langa agmenopos ako nada at kabawin kaso mga shows I went lakay di mo agambe kaput kinaare hindi ka pukawe dahil di kari-kari asa siya tulae di ka ayaten aging ganat tungkal kane. I went lakay di mo agambe kaput kinaare hindi ka pukawe dahil di kari-kari asa siya tulae di ka ayaten aging ganat tungkal kane. Di ka ayaten aging ganat tungkal kane. Malagip mo kati day di karing-karing ka ikisiruti naslag abulay yuksutoy rik nata di tanak tet talan panaglantitwa abibig ng ted ayan ayan among kati no agmay-may sa agtumpar isen kanya kaslamarik tigna tugtog na kang kusina amang likin ko'y rikna luwag na ka na kuma ditay sibay ko nga agit ida pulwek agit tayo tabagin ibalod ka ko'y
Pagpapastangag tanggay ken ayat uray kuman apadarikmat no puso tati matnuken nagsa. Sibay ko nga agidid na punwet akit kay tabagin ibalod ka tuy tagtakya ket ikarog ang pagpapastangag tanggay ken ayaw uray kuman apagdarikmat no puso tati mapineken ragsa. Pagalitan, taagayat ka.